mga ka-school, good evening. Nalang ko i-share ba? Karong bulan na kay timbungan namang gudupan gini marang ba. Ganina palit ko. Curious lang ko mga ka-school kay singkin lang po sa mga kapungutan ko sa akong ipalitan. Ang tawag day sa kanang tagiya sa marang mga ka-school kay mamamarang. Yeah, ang tawag po sa mamalitay kay mamarangay. Hindi na mamarang.